No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Mag-subscribe kung hindi pa. Magandang araw guys, meron na naman tayong parcel dito. Ito ay nabili ko ng 377. Napabili ako nito kasi meron tayong tanggap na dual 10 inches Bluetooth speaker. Ang laman nito ay isang buong panel board na itatry nating ikabit dito sa Bluetooth speaker na nasira ang panel board bilang alternatibong parts para mabuo natin itong pinapagawa sa atin. At ito ang kanyang mga laman sa loob. May kasama itong remote, speaker wire, 2 piraso, at ang buong panel board. Ayan, wala nang laman. Wala itong kasamang battery. Ang hitsura ng panel board niya at mga control, makikita ang 12 volts DC supply na pwedeng external power. Meron ding 5mm TC 9 volts na charger input. Merong isang mic in para sa mic. Merong mic volume, echo, treble, bass, at main volume. Meron din itong saksakan ng aux, ayon, para sa headset. To headset, halimbawa ay TV to amplifier, pwede. Mga recording sa button at meron ding TWS. At yung mode para panlipat ng FM, auxiliary at Bluetooth mode. Ang power switch niya ay pa-switch, hindi manggagaling sa volume kundi switch talaga. Ayan, power on off. At ito naman ang itsura ng likuran niya, yung mismong board. Ayan, makikita nyo na 2 board na nakahiwalay ang LED display. At ang wire na to na nag-iisa nakakabit ay para sa FM antenna. Kunan ko ng larawan upang madaling makita o clear screenshot para sa mga gustong malaman ang kabuuang spare parts ng board or mga connector output para malaman kung saan ikakabit ang speaker at mga ilaw at mga mic. Dahil dito sa No Inside Gadget, makakakuha ka ng info, idea, na bago ka bumili ng isang tech gadget, ay may idea ka na. Subscribe na! Okay, continuation tayo. Meron ako ritong battery na nakaredy na 18650 na 5000 mAh. 2 piraso to. Bali, isi-series lang natin to para makukuha tayo ng 7.4 volts. At para mabilis ang oras, ito na siya, nagawa ko na. Bali, pinagdikit ko lang ang red at black ng bawat isang battery. At yung natitira ay siya na yung connector at kinabit ko na sa connector ng battery. Siguraduhin nyo lang tama yung positive-negative na pagkakabitan nyo sa board kasi masusunog yung board pag baliktad. At salpak na natin ang connector ng battery at i-power on. Tingnan natin, ayan, nabuhay na. At ito, naghanda na rin tayo ng 9 volts charger na 1 ampere para i-test. Ito ay 5mm socket by 2.5mm. 9 volts, 1 ampere. At okay, test charging tayo kung paano siya mag-charge. Merong indicator na kulay green, malamang kasi full charge yung battery ko. Dapat red to pero hindi pa natin malalaman. Okay, proceed na tayo sa sound check. Kabit na natin doon sa sirang Bluetooth speaker. Niready ko na rin ang mga connector, itong mga wire speaker, 2 at itong antenna. At ang panel board na to ay meron ding wireless mic module, ikakabit natin to. At syempre, itong battery, ididikit lang natin ang glue gun doon sa tabi. Bluetooth mode. USB driver mode.